Oh, nanong sabi ng doktor, Stress ka, no? nala-stress na ng doktor. Oh. Basta nung kay, ikay nang bala ka rin yung motor. Isalin na ng buriyo pisli. Tapos detang temore nga sa iyo pabot. Tapos din sesi ako, lagi yung pakanan, ano man yung malyari. Tapos nung aratang at pamita, ano at kung ako pera, yan ang bala ka rin kapatid ko, yan ang bala ka dito. Panyabya mo. Magdrama ka. Magpatuliga mo. Ano panyabya mo? Magpatuliga mo. Ano panyabya mo? O siyempre ka naman, masaya mo rin magpatuli ka naman. Magpatuliga mo. Mang bigla may manabili na. Ay. Ano, Diyos? Magi ako.